Kailangan talaga magano. Payong, daming payong dyan. Mga kabarbers, ito na yata ang kakaibang pabilyon dito. Oh. Kailangan kumuha ng payong kasi pagdating sa loob, bumabagyo daw dyan. Yan oh, Switzerland. Kaya namimigay sila ng payong kasi pagdating sa loob, lakas ng ulan daw dyan eh. Kaya kakaiba to mga kabarbers. Kuha tayo ng umbrella. Bibigay sila. Baka mabilis. Baka mabasa tayo sa loob eh. Dapat siguro jacket ang pinamimigay nila dyan eh. Mali tayo. Mga kabarbers, hindi na ako kukuha ng payong. Bahala na mabasa sa loob. May dala naman akong damit. Yan. Pasok tayo sa Switzerland. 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 Shout out mga kabarbers. Shout out Pilipinas, shout out Dubai. Dito tayo sa Switzerland. Hello. How are you? Thank you. Welcome guys to see your home. It's called Life, please. Enjoy, have fun. It's very refreshing, guys. Enjoy. Wow. Welcome to small life. Very cool. Please Wow. Very cool. Kaya pala may payo. Kaya pala may payo. Wow. Dinadali payo dito. Mga kabarbers, nandito na kami sa Switzerland. Yun, daming pag. Pag. Guhit lang makikita. Shout out nga pala kay Pre Marvic Pasamonte. Nandun siya sa Abu Dhabi. Dati sinasabi niya kinukwento lang niya itong mga expo na to, pavilion ngayon napupuntahan ko na. Yun. Galing. Yun guys, mga bundok pa.
Hello, ma'am. Hello. Good evening. Hi. Which page would you like? Meer trophies. Trophy. Put it down. Thank you so much. There you go. Thank you. Have a great evening. Okay.